14 million pesos naman na halaga ng pautang mula sa Land Bank na pakinabangan ng 147 magsasaka at mangingisda sa Pangasinan. Para sa detalye, alamin mula kay Idol Matthew Pacheco. 104.7 IFM Report. May kabuuang 14 na milyong pisong halaga ng mga inaprobahang loan applications mula sa Land Bank of the Philippines ang napakinabangan na mahigit 147 magsasaka at mangingisda sa ginanap na Land Bank AgriSense Plus program sa Pangasinan Training and Development Center sa Lingayen noong 26 ng Marso. Layunin ng Land Bank AgriSense Plus program na suporta ng sektor ng agrikultura sa pamamagitan ng pagbibigay ng abot-kayang pautang at serbisyong pinansyal upang mapataas ang produktibidad at kita ng mga benepisyaryo. Ayon sa pamunan ng National Development Lending Center ng Land Bank, kinikilala ng ahensyang lumalalang hamon sa pagsasaka at pangingisda dahil sa patuloy na pagtaas ng presyo ng abono, pagkain at petrolyo. Binigyan din ng epekto ng pabago-bagong presyo ng mga ani at ang banta ng mga sakuna tulad ng bagyo, tagtuyot at pagbaha na labis na nakakaapekto sa kabuhayan. Ang AgriSense Plus program ay isang pinahusay na inisyatibo kung saan ibinabang interes mula sa 4% patungong 3% kada taon para sa mga magsasaka, mangingisda at iba pang benepisyaryo sa sektor ng agrikultura. Kasama mo mula rito sa IFM Dagupan. Ako po si Idol Matthew Pacheco. Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.